We are the Pineapple Family! Good morning, Monday. So, nag-milk na siya. Ma-practice lang kami gamay sa iatula. Kay was na, pero ay, nulipat pagid siya. Dali, ano doy? Okay na? Hindi siya may biblit. Hindi ko yung baka bibig, yung hindi namin. Mga performance. Dali na, 1, 2, 3. Nami. Hindi. Dugangan ko. Oo, iko namin, dugangan. Ang pambansang wika, dali na. Ang pambansang wika tungo sa pagkakaisa. Ayun na. Dali, ano? Magandang araw mga kababayan. Masaya akong makita inyong kagandahan. Naligo na ko pa eh. Sige, ligo na to. Baho ko. Dali, wala na ko no. Pero karon sa hapon, after school ha, bira, kay buwas na bala. Na. Today is Monday and Daddy Well Dulong is in charge for this week. Kay Doy may mga activities pa. Go! Pencil case mo. Ato na dakag. Bye-bye, kiss na, mami. Bye. Hi! Sugat time. Sugat tapos dulong. Sugat sa school dulong sa venue. Ano? Punto ka diyo. Happy ko na ito sa pure gold. Okay? Mawala na ako sa panglabada. You know, ako niya mga kaya hindi na pa makal-makal sabon sa labada. Pag-check ko lang gali ko may daya pwede si mama. No? Bakal na ako sa ako niya panglabada. Here he is. Ilis na. Kaya may practice pa. Hindi nang practice. Toy, bye. Kaya magtula pa ta. Okay ka na? Bara. Ano? Karong ni? Hambal mo na ha? Si Chilay. Bailo ta tubigan. Karoon lang Si lady. Mary Mart naman. Dari mayo kay may stocks na ilang diaper. Ayan, pang sasad. At nagtiwala. Tayo ay nagkaisa at nagkaunawaan. Ang wika ay gabay sa gitna ng kabuluhan. Salamat kay Pangulong Quezon sa mahalagang deklarasyon. Isang Pilipino na wikang po. Pero okay, ano na, andira na. Sa tunga, dress rehearsal na. Good morning, Tuesday! Bago lang kami nag-practice siya tula. So, hindi siya gusto videohan. Magandang araw, mga babae. Kasi ako. Sige be. Dahil na. Hindi ko. I-chat mo ko kung ano oras ka. Cooks! Hindi! Kong! Mot tayo ba? Ang puto ay magaligo pa. Dalian na. Bawala ko. Sige na. Let's go na Daddy ng mga dulong. Babay na kisa kay mami. Ha? Tungkol sa ilang bayan, mga nilinong natin ay hindi nagkakaisa. Sumusunod lamang sa dikta at persa. Ang iba man ay lumalaban, ngunit kapalit ay kasawi. Sa dikta at persa, ang iba man ay lumalaban, ngunit kapalit ay kasawian. Wow. Ari na kami sa school niya. Kay mga contest na siya. Pero duwama lang sila sa ilang category. Do your best lang ata na namin lang. Ha?
Okay, ngayon naman ay tumungo tayong last grade 5 wisdom. Louie GJ Peña, ating defending champion. Martes. Ang pambansang wika tungo sa pagkakaisa. Magandang araw mga kababayan. Masaya ang makita ang inyong kagandahan sa ating mga guro, husgado at sa mga bisita. Ako'y may ibabahagi tula at mahalagang balita. Noong unang panahon, gaya ng panahon ng Hapon, may mga kwento na hindi maintindihan tungkol sa ating inaang bayan. Mga ninuno natin ay hindi nagkakaisa. Sumusunod lamang sa digna at persa. Ang iba man ay lubalaban, ngunit kapalit ay kasawinan. Hindi sapat ang kaalaman at sandata, kahit pa ang wika at salita. Tila taong-taongan na walang saysay. Sa kasaysayan, huwag kalimutan, ito'y bahagi ng kasaysayan. Dahil dito, ang mga pagsubok ay natagumpayan. Malapit na matapos ang aking tula. Tandaan kung saan nagsimula. Ikaw at ako, gwapa at gwapo, maganda na pintas, nindot kaayo. Katutubong nika ay pahalagahan. Sa kasaysayan, nabigay kabuluhan. Sama-sama sa pamilinan ng ang bansang ika. Ipagmalaki kahit sa ibang bansa. Taas noon, ipagsisikawan sa buong mundo. Ako ay Pilipino, na may wika Filipino. Hi guys, tapos na ang tula and ang sala-sala. Tapos na ang tula kung nagsala-sala siya. Anong interno naman sa sakon bayo. Okay lang na guys, pero syempre sayang kaya sa ulo yan naman tani ito ganing kaging kulbaan siya kagdamo distractions. Green pa yung cellphone ni daddy sala gito sa cellphone niya. Oh no! Sige lang duha man lang sila, tanan sila winners. Winners naman to sila nga duha. Okay, amo lang ng update guys. Pero syempre na ano siya, na feel bad siya kay balaan niya man to sa sarili niya nga kaya yaman tani ganiging kulbaan siya. Ay bi siya ano na shock man sa siguro nga daw nalipat-lipat siya. Pero sige lang, okay ta may imo. Hindi naman taka ano sa iya kay natabo na to. Namba na akong sa iya. It's okay, at least wala siya nagbasa. Iya gito yung gin-try ang best niya nga natapos yaman. Right. Tamo distractions kid siya. Ambot ko i-post ko to gani diri sa vlog pero hindi ko to yung pag-i-post separately kay syempre lain to yung last year yung daw flawless gito yung iya yung obra. Kaysa pa guys, what would you expect nga wala gidya time nga mag-memorize pag abot sa balay lutoy halin sa basketball. Naka-memorize kami sa 3 days ang aga. Di amo malang to kag Sunday sang hapon. Wala na dayon. Amo lang to. Tapos ga-practice lang siya di sa school kung break time. Ti ano gid i-practice ang ang times ang practice sa break time. Diba? Okay lang At least wala siya nagbasa. Nasa ulo ya gid ya pero nalipat-lipat lang. Na go through yaman. Ay. Sad siya ya kay siguro nasayangan siya amo nang tatabo pero sige lang importante he did his best. Oh yes. Wari training naman sa wala naman lang sa manatabo sa iya. Happy naman siya liwat.
Ay, ako hindi siya nidalaga. Nay daw. Nice! Nice game! Good morning, Wednesday. Wednesday, good man. So, ready na for school again. And he's doing great na. Come on. Let's go. This week, si Daddy nakatoka for sending him. Okay, saan kay Mami? I love you. But, Daddy niya manusing mo yan. There you go. Hey, yeah. Elias, oh. Hindi pa ko nabuk mo. Aram yung side kag brush your hair. Tanway na. Bye-bye. Aboy. Okay na. Bye. Hi everyone. Ari na kami di sa Kita, oh. cake story kay ano kayo doon nag-crave ko ng carbonara. Medyo nabi ito ng carbonara doon nag-crave man ko yun. Dinner time. Ako niya tinapayara sila. Let's eat. Dessert time. Dessert na. Hi, good morning everyone. It's Saturday. We're going to training ni Dui-Dui. Kami ni Daddy ko naman date ko naman. We are having banana for breakfast. Milk lang si Dui-Dui mo. Tapos ako na coffee lang. Then banana. That's it. So see ya later. Breakfast kami ni Daddy sa may Banikaya. Sila na ano ni electric ko. Good morning Friday. It's time to go to school. Duwa ka bag nga gagmay kay para sa subjects and then sa iyang activities, iyang basketball. That's it. And he's ready to go. Kato ano naman ikaw dira kay lain nga venue naman inyo praktisan. Alas 3:30 doy or ano man 3:30. 3:30. Ang game guro hindi ang inyong practice. Babay na kisa kay Mami. I love you. Tita dali no. Bye. Sakay na. Lang pulo-pulo lang ha. Pulo-pulo ha. Bye. This week is si Daddy Anay ang si Daddy Anay ang masugat tulong kay GJ. Kasi hasta next week siya lang ng Anay. It's time for pakaon kay Mother. Pero hindi ko na siya papakita. Makaon na tama. Ako niya routine here sa balay. So, parang maglakat ako, make sure ko lang man niya nakakaon na siya kaya nakaibis, nakaka-change siya diaper, tinlo na siya, maglakat. Ano na. Tapos pagbalik ko dili, pakain naman, tinluan naman siya. Kaon. Sinigang. Namit ang sinigang. Namigaw. Tugnawan ka, pat yung tayong electric fan. Ano? Tinapay daw. O ay, gamit tinapay. Namit na, hindi na sinigang na inusudan namit na bala.
Tabok naman ko. Tapusin ko na lang siya na kaon. It's a rainy afternoon, everyone. Sukat na tali kay GJ. Kapit makeup na pala si Daddy. Tapos sa sukat, tapos tulong siya sa tulong siya kita madulong. Kulang siya eh. Tapos tulong siya naman sa panay kay dito 11 year for practice. Sabi ang ulan, no? May mga area na nga, ariyo, just like that, to. Na. Baha-baha na. Ay! Dako-dako, lawas mo kag, no? Dire kami sa SM, rib shack, nagkakaon, nag-dinner. So, pray na doy. Let's eat. Sorry guys, I'm taken. Hi guys, going to Panay. Kaya may game sila for championship. Upo naman sa Steve. Hi. Ayun na kami. Play hard, basta play safe lang. Can be smart ha. Play fair. Kami sa may food court sa SM, pero nagalain niya matchag, sakit niya ulo, puli na kami. Ngayon na sa diyo ang pawa na sa akin, nag-walk siya. Good morning everyone, we're on the road na because it's Sunday and it's time to go to church. Thank you Lord kay wala sang mga commitment sa mga adlaw, only for the Lord lang gid. So, see you sa church. Ang isa na panimalay, naging manipayon tuod nga. Natapos na yung church siya.
Ara pa yung tagyaway ko na kunting niya kaginaya paghalin sa balay na ano ina eh. Let's go na, Tinta. Good morning, sir. Welcome to Angel's Pizza. Di kami naman diri sa SM naman kami kay paliwaliwa. Kay karon damo naman kami brahon sa buwas. There's our food na. Pizza na lang ang kulang. Big jayay lang. Yang na may andi ko din sa ilang chicken. Super big. Nami asa sang sang panit. Logan ko ako lang panit. Na. Smile na ito. Guys, smile na ito. Gwapo-gwapo. Hari na. Orders ko, please. Hari naman siya di sa walk ko. Ang bako diri lang siya kay mano ko. Mapa-department store lang ko, anay. Hari na si daddy, Bye, SM. See you next time. Going home na kami. Bye. That's for today. Thank you for watching. Bye!